In the old generation, kailangan pa ka mugawas. Nowadays, kailangan imo na lang i-swipe na na dayon ka. Or imo na lang i-heart. Depends on the preference sa taong yun. How you want to start your relationship with someone. Kung may ka social skill, dapat naka-encourage mo doon. Or magpalaila ka. Sa dating app lang, you are cutting out that integral part diba, of relationship building. Kana, walang isa yung naka-swipe, kaman abati man, lain na po. In the hard things that we do not want to do, that gives out the best results. It's very hard to kanang mag-ila-ila pa, mo-interact pa, masayo pa ka diha, or kanang katag-katanaon. Welcome to Storyang Kinabuhi, wherein we talk about life, career, relationships, ug uban pa. So boss, karon unsa ra man sad atong storyaan? Familiar ba ka ni mga dating apps? Dating app. Sa may naibawaan mo ng mga dating apps? Koan, naatay Tinder, naatay Bumble, may Grindr, kana talo, kana. Tigamit ka na. Wala gid, wala ko ana. Ganun di mo ka magamit? Well, sa ako alang karon, I believe lang dili siya fit lang para sa ako. I'd rather be traditional. Let's say ila-ila gyud, personal, or kanang chat then meet up. Ingana lang kaysa kanang kuan gyud mo gamit kag dating app. So para nako dili siya para sa akong preference. Ikaw boss? Ang kaning dating app ako nakasuway gid ani. No, siguro sa ako ang time gud sa una, dating apps usually mo hunaan gyud kay Pinay mangitag foreigner. Ana man kasagaran. So karon mo gud normalize na mo gud siya. Like for example, when you say Tinder, Bumble, normalized na siya ba? Like, it's normal to explore those. Pero if ako, mo prefer ko, same with you, na untraditional way. So if ako yung pangutanon, you wouldn't find me sa dinha ng mga dating apps. No, in a different dimension ha, kay syempre taken man ko. But if I were single, dili ko din ha. Kay same with you, I would prefer meeting the traditional way. No, for example, imitar ka ng birthday si amigo. Ano ito maka-eyeball mo ba? Ano ba? Ako mo godor, hopeless romantic mo ko. So gusto ko ingana ng mga scenes bitaw, ingana ng mga situations ba. Pero ang problema mong gudron, people or ato ang generation karon, it seems na na ang normal. Makaingon sad ko nga naa jud siya pros and cons. So para nimo boss, unsa kaha ang storya na to ang pros sa dating app? Ang pros daghan di kayo eh. I mean, I have a lot of friends who use that ha. So pros, for example, let's say Bumble. Si Bumble, may kira pa kahimog yun sa tag-iya. Kay bali man siya, babae ang mupili. Like kayo, di ba? Babae ang mupili, which is better. Dili ingon ha kay tungod kwanta mga laki na, basin siguro na mo mga tendency good na mas kuan siguro ang laki mas aggressive. So mo nang gituyo na siya sa tag-iya sa Bumble na babae ang mo pili kay para safe food. Okay, si Tinder open man siya. Laki o babae. So it's more susceptible to sige na catfish mo ba na? Catfishing, may ana ba. Ang pros niya kay syempre dali ra kay mo makamit. If naa kay preference like for example ganahan kag kanang hilig og ingunan, hilig og golf. Hilig og sports na hilig pud nimo. Above all gid makita man nimong naong daan. Di ba? So ang pros niya kay dali na lang kay ka maka-choose. Ang con pud niya kanang dali ra pud kaayo maka-choose. Con pud siya. Okay? Pro siya in many areas, pero con pud siya. Kay tungod kay dali ra ka makakita, dali ra pud kay ka mo basura sa tao. So for example, let's say nakita na nimo, gwapo man ni ana. Nakita na ninyo, dili man din mo meet sa akong expectation di ay. Nakita na lang kung lain. Okay, dali raman kayo. Ikaw man ana mo. Let's say okay ra inyo hang date. Ay abot mo sa balay, makaabli man gyapon ka. Siguro ka na mangita na kog laing option. Amo na nakabati, di ba? So like ato ang first na video nato, daghan og options mo mga tao, di ba? Which is daghan mag pros, no? Daghan tag options, pero somehow naapod na siya dark side ana. I would agree po to the point na naagit siya pros and cons po. To add on lang, when it comes sa cons niya, I believe mo decrease ang imong social skills. Mo decrease imong social skills, especially if introvert ka. Supposedly, in the old generation, sa una, again, kailangan pa ka mo gawas, kailangan pa ka mo attend og events, go to school, go to work, or kana lagi go to events para makaila-ila ka sa imong partner. Nowadays, kailangan imo na lang i-swipe na dayon ka.
or imo na lang i-heart na nadayon kay kanang partner. And aside po na, the social skill manggod ana good no when meeting with other people is that you talk with them, you interact with them. It's very different if chat lang. Chat lang, call lang, video call lang. So it's very different yun siya no na ma-decrease atong social skill ana. Now ang katong sa unang panahon, I believe na ang mga introvert sa una kailangan jud sila mo step out sa ilang comfort zone para maka-date po sila, di ba? Ilag tao, storya, interact, date, nga na. Pero karon, if ang mga introverts musod og dating apps, samot sila ka-introvert. And I believe that can be a problem. Ano man, eventually, kailangan mo mag-meet up. Bakit? Nag-meet up ninyo. Naanad man kami ka ng chat-chat lang mo. Yan, lagi ko ka ng friend. Boss ka nang wala siya ga-use og dating app, pero nakauyab siya. True ka ng online lang. Schoolmates gud sa una. Schoolmates mi sa una. And then, kato iyahang partner, I believe introvert pud to no. Hapit sila 2 years ga-uyab. Puro ra online. Di taga Cebu ra pa jud ang duha. Wa jud sila nagkita. Sila nagkita. So I believe no, it's not just kanang dating apps. It would go for kana pong messenger lang. Maanad ka nga online ba. Mahog nga gitawag karon nga online boyfriend o online girlfriend. Pwede sila nakita. Almost 2 years sila. And eventually, they broke it off. Nag-auyab sila online, nagbuhag sila online. So I believe na dyan siya ka ng pros and cons po when it comes to social skills. And then, the connection. Correct. It's very different nga kanang na-attract lang ka sa iyang profile versus na-attract ka niya personally. So na ako ang thoughts ana boss. Basta na kayo ma-add on. I think to add sa social skill, for example, let's say birthday. Pag ka birthday niya. Siyempre, kung single ka, na makaimataypan, di ba? So, kung yung social skill, dapat naka-encourage mo doon. What? Di ba? Or magpalaila ka. Pwede. Pero kung courageous jud ka, doon ka. Di ba? Nakanang miss. Ang sari, pangalan ni mo. Di ba? Kung sa dating app lang, well, kasabot mo ko no to everyone who uses it. Siyempre, di mo nabati. But, for example lang, ingon na ba? Like, you are cutting out that integral part, diba, of relationship building. Diba, kay, wala lagi sa'yo na kayo swipe, kaman abati man, lain na po. Pero kung naka sa social event, na kayo maganahan, ngita makagpaagi na, so palaila siguro ko ani, or atuon siguro na ako, ano ba, nindot mo guna? Diba, aside sa kuan ha, sa thrill, nindot siya ba, kay you are building courage to talk to someone you like. Muna karon kay kusog na kayong kuan na kanang di bitaw mo respond. Yes. Kana ganing it's okay not to reply. For example, let's say in social media gani sa Messenger gani, kasi naka-chat ka. Okay ra ko di mo tubag. Yan na pa ka ng mga other features karon nga, di ba? I-hold lang nimo. Para di mo ma-seen, di ba? And then makahunat pa ka usa ka mo reply. And did you know boss nga naay bag-ong feature karon sa Messenger nga, pwede na nimo i-open ang inyong conversation. Pero wala ka ni scene. Mo ba? Saan man? Dahil siya sa setting sa, wala ko nagamit na personally, pero na karon sa Messenger nga, pwede na nimo siya i-scene, i-open ninyo ang inyong conversation, pero wala ni gawas sa imong ka-chat nga ni scene ka. Needs ka nang going there na ba from kanang imo lang i-hold to pwede na nimo i-open ang conversation nga dili nimo ma-scene. It's becoming fast-paced na gyud siya mga kanang you can easily ignore people na lang, whereas you get to know jud sa personal. I think it's best gyud siya, pero I will not kanang downgrade or kanang of course look down on those nga mogamit og dating apps kay nga naman there are people, and I know some people gyud nga successful ilang relationships nga na build sa, let's say, Tinder or Bumble baron na gyud, di ba boss? Naamang gyud. I believe nasa kay mga friends nga nga na, and kumusta man nilang mga experience. Daghan ko mga friends na successful po ang ilang mga relationships. Daghan po ko friends na dili po successful ilang relationships. Again, lagi siya backfire yun o na siya dark side niya. Siguro it depends on the preference sa tao yun. How you want to start your relationship with someone. Siguro ana siya mag-start doon. Okay. Na may uban, like for example ako, hopeless romantic man ko. Kanang chick flick na movies, ganahan ko na may anak bitaw. Kanang romance ba, ganahan ko na yung anak ba. So napi uban na dili, ganahan sila mo skip ana na part. Okay, na dili ang grande. So, lalay, depende sa preference. So, if you want to skip that part, the traditional way, and ganahan ka mo gamit sa dating apps, that's fine. Diba? Okay raman na. I think it boils down to preference. Yes, it boils down to preference kid siya. Pero mo lagi, na-adjud siya pros, nabot siya cons. Depende na lang na nimo kung unsaon nimo pagtimbang. Now, sa mo alang manggod karon nowadays, even kon manggod boss, even
as early as 18 years old manggoro. Pero, Pwede na. Sa nalay valid ID manggoro. legal Diba? age. Oh, so legal age. So as early as 18, pwede na ka mo gamit og dating apps. And I believe manggod ka ng 18 years old, most 18-year-olds karon nasa eskwelahan. Yeah. Kana na lang gani nga naka-eskwelahan, I believe you should take advantage nga kanang, you know, you get to know people, you date people there, kaysa kanang nakas imong phone pa mangita, di ba? Kana lagi nga, di ba, there's a saying nga, it's in the hard things that we do not want to do that gives out the best results. It's very hard to kanang mag-ila-ila pa, mo-interact pa, masayo pa ka diha, or kanang katag-katanahon, pero it gives out the best results good kay you are building your social skills, you are meeting new people, you are getting to know one another personally kaysa kanang kutob ra mo sa digital, di ba? So it's very hard lang good nga if ingana man gani you want to have the most benefits good, it's best gid siya nga personal. But if you go for kanang mga Tinder or Bumble, you use that para lang maka conversation starter and then mag-meet up mo and then diha na jud mo magsigig kita, then that's another story pod. Kana okay ra ko ana, di ba? Inyo ra gigamit ang app for kanang starter lang, conversation starter, and then dayon na nga sige magkita. Kana boss, would you go for ana nga style? Kuan, I think di ba lalahi mo gamit ang tao sa app, no? Napoy uban na ilang gamit is thrill, no? Thrill. Ano mo kay syempre, di ba? Oo. So, kanang lingaw man na, di ba? Kanang exciting ba na lang, kita ko niya, ana. Conversation starter siya. It's possible, but ang nakalisod ko sa online good, we don't know the people that we're going to meet. Okay, for example, mas ma-appreciate ako Bumble actually. Kana na concept ba? Okay, mas secure siya. Awa po ta kay bawahan na base ang katong nag-register na babae ba kay gito siya. Muna ni kalisod. If nakakita mo atong movie na Tinder Swindler sa Netflix. Oo. Sud kay di ba? Kay nagpanggap lagi siya to be someone else. So kuyo kay na, grabe kuyo jud kay na siya gyud. Especially karong panahon na ba na what if ma-meet nimo serial killer di. Ay, sumako. Atay. Di ba? Di wa man ta kay we can't guarantee. Muna ang usa ka con pod sa online dating kay we can't guarantee that the person on your screen is really the person you're going to meet. Diba? So kana no, it boils down to personal preference gyud. If na may mga na-miss out na points or kanang naamoy ika-add nga advantage or disadvantage man, let us know in the comment section. I believe mo lang guro to karon amo ang episode for today, and we will see you on the next one. Bye.